Oo naman pare, pinagsisilbihan pa nga ako ng misis ko. Siguro pare, pinagluluto ka pa ng almusal. Oo naman pare, pagkagising ko, may almusal na dun sa kama namin. Ah, yun yung tinatawag na broadcast in bed. Ang swerte mo naman pare. Anong broadcast in bed pare? Ang tawag doon, breakfast in bed. Ah, yun ba yun pare? Hindi kasi ako ginaganon ni misis. Nandito na naman si Pare Masong. Sigurado ako, yayayain na naman si Franz na uminom. Pa, nasaan na po yung mga damit ko na nilabhan niyo po kahapon? Aba, bakit hindi ikaw ang maghanap? Ako na nga naglaba. Ako pang maghahanap sa mga damit yung nawawala. Sige, nasan kaya si Mama? Isusumbong kita. Sandali lang anak. Sige, hahanapin ko yung damit mo. Ang alam ko nasa loob lang yun. Tinupi ko na kanina. Bakit ang tagal naman ni Papa? O anak, ito na yung mga damit mo. Ilagay mo na lang sa mga damitan mo. Naplansya ko na rin kanina to. Ayan ang gusto ko sa'yo, Papa eh. Ang sipag-sipag mo talaga. Anak, saan ka ba kasi pupunta? Pwede bang ikaw muna magsaing? Tatapusin ko muna yung ginagawa ko dito. Pa, marami pa kaming ginagawa sa school. At may practice pa kami ng sayaw. Ano ba naman yan? Hindi na ako nakakainom ng alak. Uhaw na ako. Pa, may sinasabi po kayo? Ah, wala anak. Sige lang, mag-aral ka ng mabuti ha. Nasaan ba yung kapatid mo? Nasa bayan siguro pa, kasama mga barkada niya. Sige po pa, papasok na po ako. Hindi na talaga mautusan tong mga anak ko. Sayang talaga tong mga tattoo ko. Dahil tong mga anak ko, hindi na natatakot sa tattoo ko. Parang Franz, kumusta na? Nakita mo naman, nag-aayos ako ng mga bote. Sayang talaga ang tato mo, pre. Bakit ka pala nandito pare? Ah, wala kasing magawa dun sa bahay, pare. Bakit? Di mo ba tinutulungan sa gawaing bahay ang misis mo pare? Akaw? No way! Kaya ni misis yun. Mabuti ka pa pare. Si misis mo ang lahat ng gumagawa ng gawaing bahay. Samantalang ako. Oo naman pare, pinagsisilbihan pa nga ako ng misis ko. Siguro pare, pinagluluto ka pa ng almusal. Oo naman pare, pagkagising ko, may almusal na dun sa kama namin. Ah, yun yung tinatawag na broadcast in bed. Ang swerte mo naman pare. Anong broadcast in bed pare? Ang tawag doon, breakfast in bed. Ah, yun ba yun pare? Hindi kasi ako ginaganon ni misis. Nandito na naman si Pare Masong. Sigurado ako, yayayain na naman si Franz na uminom. Bakit si Mitch? Ako pang nagsisilbi sa kanya. Parang nagsasawa na ako sa ganitong buhay pare. Aba, nagsasawa pala ha? Ikaw kasi pare, sinalay mo si Mitch ng buhay, Reyna. Kaya nga pare. Sayang tong mga tattoo ko. Pare, tayong mga lalaki, ang dapat na pinagsisilban ng mga asawa natin. Kaya nga pare. Wala naman akong magawa. Ganito na siguro ang kapalaran ko. Wala kang magagawa dahil takot ka sa asawa mo. Hindi kaya ako matatakot sa kanya? Hindi no? Ah, ganun ha? Oh no! Franz! O darling, andyan ka pala? Pare, andyan na yung asawa mong Leon. Alis na ako, baka madamay pa ako. See you next year na lang. Mare, alis na ako. Ikaw nang bahala kay pare, ah. Sayang ang tato. Pare! Pare! Walang aawat. Hoy Franz! Tapos ka na ba magluto? Nagugutom na ako! Darling, tinatapos ko lang tong ginagawa ko. Ano ginagawa? Wala ka namang ginagawa dito ah. Ay! Ito oh, walis. Nagwawalis ako dito.
Ay, buti na lang may walis dito. Sige, bilisan mo dyan. Baka pumayat pa ako. Lagot ka kay Papa. Isusumbong kita na hindi mo ako pinapakain. Nako, patay ako nito sa biyanan ko pag pumayat si Mitch. Oo, darling, magluluto na ako. Sige, bilisan mo dyan ha. Ang swerte ko talaga sa asawa, pati sa biyanan, swerte pa rin. Ikaw na talaga ang pinagpala, Franz. Hindi man lang silang takot sa inyo. Sayang ang tattoo.